on, let's read. Halika, samahan mo akong magbasa. Art sound. Samahan mo akong pagsamahin ang tunog ng bawat letra. Art, art, art. K, art, k, art, cart. D, art, d, art, dart. Art, art, heart. Art, art, mart. P, art, p, art, part. T, art, t, art, tart. W, art, w, art, warts. St, art, st, art, start. Cart, dart, heart, mart, part, tart, warts, start. Bot, bot, bot. Grass, grass, grass. Eat, eat, eat. Da, da, da. Have, have, have. Foot, foot, foot. My, my. I bought the dart in the mart. The tart is in the cart. The heart starts to eat the grass. I have warts on my foot. Match the correct word for each picture by drawing a line from left to right. Pagtambalin ang mga larawan na nasa kaliwa sa angkop na salita sa kanan. Gumuhit lamang ng linya mula sa larawan sa kaliwa papunta sa angkop o tamang salita sa kanan. Match the correct picture for each word by drawing a line from left to right. Pagtambalin ang mga salitang nasa kaliwa at mga larawan na nasa kanan. Gumuhit lamang ng linya mula sa salitang nasa kaliwa patungo sa tama o angkop na larawan sa kanan. Draw 5 objects that end with art sound. Gumuhit kayo ng 5 mga bagay na nagtatapos sa art sound. Making learning in writing, reading, and mathematics through the easiest way for children. To know more about the other learning videos and for more updates, pindutin lamang natin ang subscribe.